Yan ay patungo. Ang Soklo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinaka-pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ayi. Hello Madrid Nation! 2 days to go na lang, Pasko na. Ayan, kaya naman binabati ko ang nagbabalik na si Alexandra Nicole Gaviola. Halo, and thank you so much sa lahat ng mga binigay mong craft sa amin. At thank you so much. Napakaganda. Ayan, binabati ko rin ang ating ibang early birds. Christine Serrato, Esa Andrada, Jove Lasconia, Kimberly Pains, and Dominic Mats. At sa iba pang nanonood dyan, mag-comment na kayo. And do not forget to like and share our
live stream today. Ayan. At syempre, sa ating mga pages para mas tumutok pa kayo sa ating live stream. Ayan. Syempre, i-like nyo at sa ating mga jobs. Ayan, hiring po kami. Kaya naman i-like at i-share and i-follow nyo ang aming mga pages sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Dito sa Makati, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Ayan, like and share na guys. Kaya naman, eto na, ipapakita ko na ang dalawa kong kasama. Halo-halo! Ayan, nagtuturuan sila mauna. Halo-halo kay dito ko. Uwi na tayo. Yes, ang halo-halo kay Ashley Santino. Merry Christmas sa inyong lahat. Advance Merry Christmas sa inyong lahat. Ayan! So guys, eto na. Ang ating cutie patuti at guwapong Kengkoy, Kimpi and Rupi! Hello, Madrid Nation! Ayan, Natuturuan happy kasi sila eh. Monday sa inyong lahat. And syempre, ayan, nandito na naman Makakataka po pa, kami ha? muli para pasayahin kayong lahat. And syempre, malapit na rin ang Yo, hello. Christmas. Ayan. So, last week nakita nyo kung paano kami magbukas ng kanya-kanyang regalo galing sa isa't isa. And syempre, thank you so much, Alex Gaviola, sa iyong mga pinadala. Super nagustuhan nila yon. Hello, Ayan, hello. halo kay Christine Joy Serrato, kay Esa Andrada. Ayan, nanonood si Nez Mendoza, si Bean. Ayan, Hi, sabi ni Bean. Ashel Santino, halo, advance Merry Christmas po. Yes. So, yan. Halo sa inyong lahat and kay Cass Kayabyab. Ayan. So, bago tayo, guys, magsimula, ay ipapakilala ko na ang aking kasama, ang ating guwapong Kengkoy, Rupi! Hello, Natulala Madrid siya. Nation. Oo nga eh. Ayan, hello, Almasaler, Clarence, Eklabouche. Yan, binabati ko sila. Christine Joy Serrato, Esa Andrada, 2 days na lang, Pasko na. At kay Alex na napakagandang mga pinadala mo, Astig, wow, amazing. At kay Ashel Santino, advance Merry Christmas. Kay Cass Kayabyab, hi, ganda, sabi, sino ba? Wala namang maganda dito. At kay Jana Gabika, hello. At kay Bean Metila sa aking love. Ayan, I'm almost late, sabi ni Jana Gabika. So, ayan, magkano na ba ang ating pot money ngayon? Ang ating pot money is worth 1,000 pesos na po. Ayan. Guys, kuhanin nyo na. Pinalaki yan na. So yan, kunin nyo Sakto na sa yan Pasko. para naman sa Pwede ba akong makihula? darating na bakasyon. Meron kayong Pwede. mga data. Maghihula na Diba? lang tayo. Ano tayo Maglalaro na lang ata kami, hindi na kami maglalaro. Oo, tig-300 So yan, din tayo. Hindi, manunod na lang ata kami, hindi na kami maglalaro. Yun kasi. Ayan, yes! Nabuha mo pa, ha? Ayan, syempre guys, kung sino man ang nanonood ay huwag kalimutan mag-heart react and like react for Team Kimpi and Team Ruby. Yes! So, Like ibig nyo. sabihin, 2 Ayan. weeks na hindi nakuha ang pot money. Yes! Ayan, tagal! Nahirapan nata sila. And syempre, sinashoutout ko si Ann sa kanyang magandang metal straw. Baka naman, Ayan. magpabigay ka naman dito sa Almasal Club. So, yan. Sabi ni Ashel, wow, congrats sa nakakuha. Ayan, sana makuha nyo na. Makakakuha. Oo, congrats sa makakakuha. Kaya Yeah. naman guys, kunin nyo na Hindi namin ang ulit. ating pot money. Labo-labo eh. So, yan. Ayan. Ready na ba kayo guys? Dahil kung ready na kayo, Yes! ay simulan na natin ang ating first game, ang inyong all-time favorite. Hangman! Ayan, nasa hangman, syempre ang ating golden rule. Huwag na huwag niyo kalilimutan, 2 lobo lang dapat ang mapaputok. At kung pangatlo na, goodbye, pot Pot money. O yan, may So, sumagot na yan. agad.
Medium Ayan. daw. Sabi niya ako na Gianna. single, easy all the way. All the way. Kayo ba guys, anong gagawin nyo this coming Christmas? Ako na-excite ako Mag-ano? balot ng regalo for my mga titas, inaanak, and syempre may Ay. kapatid. Sana tita ko din si Miss Kim. Ayun, syempre first Nina. time ko kasi magregalo sa Anong kanila. feeling? So, na-excite ako. Gusto ko na makita kung anong itsura nila Tsura kapag nila, na-receive yung na nila yung gift. Yes. Ang sarap nga magbigay ng regalo ngayong Pasko kahit wala ka na natira para sa sarili mo. Oo. Tama. Basta para sa mga Ano, mahal mo share sa the buhay. blessings. So, yan. Sabi nila, medium, Oo. easy. Madaming So, nag-medium. let's try medium. Yes. Para sa ating unang set, ang ating category ay... Ay! Ano yarn? Long word, few letters. For Ay. example, is Mahaba. Mississippi. Kunwari, tomorrow. Ayan, halo-halo kay Paul Ambat. Sabi ni Jessica, matutulog daw siya this coming Christmas. Bakit? Oo. Parang gusto Pa-shoutout niya po sa magpahinga. kapatid So, yan kong ang Epal. nakikita nyo guys. Ang ating pot money is worth Epal. 1,000 pesos na po. Ayan, halo-halo sa aking tita. Ay, Tita Lucel. Hi, Tita Azares Lucel. and Merry Christmas sa'yo dyan. Masyadong Merry Ayan Christmas o. ni Kimpi. Ikinashoutout ko lang ang epal niyang kapatid na si Hannah Serrato. Bakit, Christine? Anong ginagawa sa'yo ng kapatid mo? Interdependent. Ayan. Uy, may letter na. So, try muna natin ng letter A. Galing kay Christine Joy Joy Serrato. Serrato. Ay ba? Akala ko. Letter A. Ayan. Long word, few letters. Meron tayong letter A. Ayan. Always take care, Tita Lucel. Yes. And we'll see you soon. Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Almusal Club. Yes. Ayan, halo-halo kay Ariel Visperas. Ayan, Halo-halo, meron tayo Ariel. guys, letter A. Ariel, Ayan, si Ariel. Mr. AJ Guache. Ayan na, ating Mr. AJ valedictorian. Guache, happy anniversary sa inyo. Oh, happy first anniversary sa inyo ni Miss Yes, Jazzy. happy first anniversary. Ay. Sana all. Sana all. Sabi ni ni Ashel, letter E. Ayan Guys, guys. kailangan dalawa lang po ang mapaputok niyong Ayan, balloons para guys. makuha ang ating Sa mga- 1,000 pesos Sa mga pot naghahanap money. kay AJ, ayan na. Pwede ninyo siyang ulamin ngayong tanghali. Ulamin. Ayan, syempre guys, speaking of Christmas ay mapapanood nyo na rin po ang mga performance ng ating Madrid Nation sa naganap na Christmas party. Meron yan dito sa Makati, sa Pangasinan, Cebu, and Davao. So, panoorin nyo yun guys kung ano bang ginawa nila sa kanilang performance. Oo, ang gaganda. Siyempre, ang champion doon, Oo. flex ko lang yung team natin. The So, meron ba Revelations. tayong letter E galing kay Ashel Centino? Let's Yeah. see. Letter E. Ayan, may letter E. Sabi naman ni Christine, letter S. Letter S. Letter S. Ayan, it ends with letter S. So, hindi siya transportation. Transport talaga. Transportation. Ayan, Ayan, sabi ni sabi Jana, ni- sana all my anniversary. Sana Ayan mo, pag next year anniversary ka na dito sa Almusal Club. Yes. Feeling ko yan na yung mga letters na yan. Wala. Sabi ni Esa, I daw I. letter I. Feeling ko walang I. Duda ako sa letter I. Oo, ako rin. Kasi Ay. meron ng A and letter Oo. E. Sabi ni Paul Ambat, installations. Installations, Pero may E. hindi po. Dahil ito ay may letter E. Ito, let's try letter N ni Christine Serrato. Oh! Ano yan? Insanities? Ayan Hindi. guys, walaan nyo na. Wala pa napapapatok na logo. Hindi siya installations. Malaki pa ang chance ng pot money. Yes. 1,000 So, mag-teamwork pesos. na kayo guys. Dahil malaki na ang ating pot money, kunin nyo na. Ano yan? Ayan. Ayan na, nakalagay, claim your prize, now. Kunin So, nyo na yan. galingan nyo mga best at kunin nyo na ang ating 1,000. Installation. Sabi ni Alex,
instant, ano to? Tenity. Tenity, nighty. Instantaneity. Hindi, kasi it ends with letter S. Sabi naman ni Jana, instantaneous. What does that mean? Instantaneous. Ayan, nagbabalik halo-halo kay Resty Florento Florento Gapus. Gapus! Hi, Resty! So yan, Resty. let's try muna ang letter O. Kung ang end ba nito ay news. Ay, sabi ni AJ, Letter napakatalino. O, ayan. Instantaneous. Try natin ng letter U. Letter U. Ayun. Yes. Letter T. Letter T. Letter I. So, meron letter. Wow! So, ayan, congratulations sa'yo, Jana! Ikaw ang ating first winner today. So, yan guys, mag-teamwork na kayo para makuha nyo ang ating Pot 1,000 Yes. pesos pot money. Pag nakuha nila ang pot money, automatic na ngayon, Yes. si Jana meron na siyang pot money, di ba? Tapos yung Plus dalawa yung pa. load pa. May Plus load pa. prize. Yes. Pag nanalo sila sa mga susunod na game. Mm. O yan, buena mano. So, para sa ating second set, ano ba ang gusto nyo? Easy, medium, or Kunin nyo na hard? yan. Yes, easy daw, sabi ni Pagdagdag Christine. yan sa data nyo kapag Alin? nag-travel kayo sa Christmas. Oo. Alin? Pandagdag din sa pangregalo, di ba? Malaki ring pera Yes. yun. Sabi ni Christine Serato, easy daw. Easy. So yan guys, habang nanonood kayo, syempre mag-heart rock and like rock kayo dyan dahil wala akong nakikita nag-react. Yes. React kayo dyan. Mag-react naman kayo. Habang nanonood kayo, if nag-e-enjoy ba kayo, syempre i-share nyo na rin Yan. para mas dumami ang ating Pag gandang-ganda kayo, Ikim, Yes. i-like nyo na yan. Hindi hard. Hard pa. Technique nga yun eh. O yan, easy para sa easy to ay Easy to? history Toto? with 4 words. Para sa easy to. History with 4 words. Yes. 4 words. History. History. Nyamu. So yan, input lang guys ng inyong mga letter. Ikaw. Sabi ni Jana, Great Wall of China. China. Wow, pwede. Oo nga. Oo nga, no? Yan, try natin. Sabi ni Christine muna po. Serato, letter I. Letter I. Ito nga ba ay Great Wall of China? May chance. Oh! Ang galing, ang galing, ang galing. So, pwede niyong gayahin yung sagot niya kasi nanalo na siya, di ba? Guys, kunin nyo na ang ating pot money. Galingan nyo lang. Yes. Wala na lang lobo. Wala pang napapaputok na lobo. Eh, tama na yun. Letter X. Input lang. China, waman, China doon. Ayan, sumagot na rin si Christine Joy Serato ng Great Wall of China. So, let's try letter G. Letter Pati si G nga dyan. Ashel. Sige Master nga, try Zen. natin ang letter G. G. Ay! Galing! Sabi ni... Letter R. Sabi ni Letter Christine, letter O. Letter O. Uy, wala! Wala! Ay, wait, meron pala. Ay, Ayan. Nagulat ako. Sabi ni Letter R. sumagot na rin si Mr. AJ, sabi niya, Great Wall of China. And si Esa Andrade, sabi niya, my God, panalo na. Sagutin mo na yan. Z Master. R. R. E. E, A, C. T, W. X. W, Y, L, Z. F, C, H, N. Wow! So, yan ang ating second category. Ang sagot ay Great Wall of China. So, dahil nanalo na Last one po na lang. si Jana, ang next na winner ay si Christine Christine Joy Serato. Serato. So, Yan. eto, galingan nyo na. Feeling ko malaki ang chance makuha ang Oo. ating pot money Kasi dahil wala wala pang pang napapaputok. So, dapat makuha nyo na yan, guys. So, pag bumili na kayo ng magandang category, alin nga ba ang swerte ngayong araw? Is it easy, medium, So, or yan, hard? magpasalamat kayo kay Jana dahil siya ang nagbigay ng sagot. Dahil sabi ni Christine, thanks, Jana. Ng ano? Pag natapos nyo to nang walang pumuputok din na lobo at umabot dun sa 2 balloons rule, sa inyo na ang pot money. Yes.
Ayan. So, para sa ating third set, anong At may gusto nyo? papasko rin kami sa Easy, inyo. medium, or hard? Nauna si Paul. Sabi niya hard. Susundin ba natin to? Ayan, sige, hard. Sumagot na Okay, rin si hard. Christine ng hard. Ang galing daw, sabi ni Esa. Welcome, sis. Ayan ang ating category. So, yan, para ay- sa ating third set, ang category ay places. Ayan, kay Ann. Places. Ayan, Sino to? halo-halo, Si Ann Ann Raitos. Hi, Ann Raitos Bago. Bago tapon siya, hindi siya bago. Hello! So, ayan guys ha, galingan nyo dahil last set na to ng hangman. So, malaki ang chance nyo Makuha. para makuha ang ating pot money. Parang ang bait niya hangman ngayon, no? Oo, parang nakikisama siya kasi Bakit sabay sa nakakahawa Christmas. yun? Okay, so, pili na kayo ng letters. Ayan. Places. Places Guys, pag-isipan nyo mabuti. with 2 words. 2 words. Ayan, syempre thank you kay Samir, kay Alex, sa mga nagpadala ng kanilang mga pasalubong and Yes. gifts dito sa The Almusal Club. At pag mga gusto nyo rin magpadala, tumawag lang sa aming hotline. Sabi ni Paul, letter E. Si Ann naman, letter A. Pero sumagot si Esa, sabi niya, Vatican City. Hello! Ay! Oh. Sabi naman ni Jenny, Ancient City. Ikaw dyan, isang A Try daw, sabi natin ni ang letter Christine Joy. A kung ito nga ba ay Vatican. Ay! Oy, hindi siya. Tama! Pwede. Pwede. Oh my Pwede ang God! Vatican. Pwede bang itry na natin ang letter V? Letter V, Master Zen. Try natin ang letter V. V. Ay! Merong letter V. Merry Christmas, Almusalers! Ay, Ito na. nakaw! Letter C nga dyan. Si Si- Jana Gabica, si Christine Esa. Serato, and Esa Ang ating mga Andrada. solid almost Sabi ni- Ay, sabi ni Chris. 1,000 pesos! magkano? Ay, tigmo magkano? Sabi Divided ni by Christine Joy ay letter Y daw, Y. 3. Letter Y. Ayan, congrats daw sabi ni Jana. So, subukan na natin kung ito ba ay Vatican Letter City. C. Letter C. C. Yan. Letter I. T. C. K. And letter N. So, yan, congratulations sa iyo. Esa Andrada, ikaw ang aming third winner. So, wala kayong napaputok na lobo, guys. So, makukuha nyo po ang ating 1,000 pesos spot worth. money! I-chat nyo lang at i-text si Zen Master. Hati-hati kayo dyan sa 1K. Oo. So, mag-message lang kayo guys sa aming page. Page. Sa aming page. Page. Para sa inyong mga So, prizes. announce na natin So, ang yan, halo winners. sa kay RJ Bautista, ang aming dating OJT. Halo, RJ! Ayan, congratulations sa ating mga winners. Jana Gabica, Christine Serato, and Esa Andrada. Nanalo kayo ng 1,000 pesos worth of cash yan. At syempre, hati-hati kayo dyan. At syempre, plus load prize. Ayan, congratulations. Merry Christmas! Merry Christmas! And paki-PM ang inyong mga numbers. At paki-PM kung saan namin na ito-transfer ang inyong cash prize. Ibigay nyo sa amin ang inyong mga account numbers or GCash account. Okay, so guys, Sabi ni Jana, Yes. tig 333.33. Ayan, na-compute niya na agad. Okay, so Yan, pwede pa congrats! kayong Merry manalo Christmas! ulit, guys. Dahil, pag nanalo kayo sa mga susunod na game, additional prizes Additional kayo. prizes. Yes, so Merry Christmas sa Ayan, inyo Merry lahat! Christmas, RJ Bautista. Yes, dagdagan nyo pa ang inyong load price. Huwag muna kayong aalis dahil meron pa tayong Words Second Matrix. Back to zero na naman. Guys, alam nyo na yung So back technique. to 100 pesos Napaabot na nyo na lang naman. 1,000. Tsaga lang. So highest spot money na natin ngayon ay 1,000 Yes, pesos. ang ating highest spot money na super laki. Yan. Ang naunang highest spot money is 600 600. pesos. Ngayon ay umabot na siya ng 1,000 pesos. Yes, Next, ang kaya? galing. Next year. Next year. Mamaya,
Ano na yan, mapabutin ilang, lang 5,000 yan. 5K. mga 2,000 naman, ganon. Kahit 3K. Kahit 3 lang. So yan, paano nga Tigigisa ba sila? laruin ang ating second game? Ilabas na natin yan. Ilabas mo na. The word. Ayan, word matrix. So yan, Explain paano nga nyo ba na ito yan, laruin, guys. Rupi? Rupi, paano ito Matagal mag-explain laruin? si Na ano? Rupi. Para laruin yung larong yan. Yes, kailangan nyo lang i-input ang ating column Diba, and may row. backup ako. Kung saan nyo nakita ang ating category na lucky dishes on New Year's Eve, pakilagay ang column and row. For example, Rupee. So, column and row A1, Rupee. Ayan, ganun dapat ang inyong sagot. At syempre, bawat words ay may katumbas na points sa amin. At sa bandang huli, malalaman nyo kung sino ang nanalo, ang nag-iisa nating panalo sa word matrix. So, So yan, ang guys! ating category today ay Hanap-hanap lucky na. dishes on New Year's Eve. For example, ano? For example, mga sticky foods. Mga fruits ba? Ganun. Ito. Anong tawag Biko, doon sa char. puto? Anong tawag doon sa biko, bibingka? Rice. Anong tawag sa mga yon? Malagkit. Meron pa Char. other term. Rice cake. Sticky rice. Char. Char. nyo guys. So, ayan, ang hirap daw, sabi ni Jenny, pero sumagot si Kenneth, sabi niya, Round fruits, J1! Roasted pork belly. Meron bang round fruits? Yes. Si Jessica naman, sabi niya, Roasted pork belly. A2. Oo. Yung roasted pork jelly, basta pork Jelly. daw. Belly. Belly. Yung ano daw, yung pork. Kakanin, may kahit ano. kakanin. Yes, Ayan, yun, sabi ni kakanin. Alex, kakanin, 11K. Yan, sabi ni Jessica, C9 dumplings. Yan, tama. Kasamang dumplings. Nagulat ako, Ang guys. alam ko lang kasi siomay. C9. Ano ba, Dumplings. Yung ano. Ganun din. Mabaga. Oo. Lang yung pagkakagawa. Iba na yung pagkakaipit mo. Ayan, meron na tayong dumplings, kakanin, roasted pork, and round fruits. Meron pang 4 lucky dishes on New Year's Eve. Yan, sabi ni ako ng single, 8B pork belly. Soda! Soda, mga soft drinks. Hindi Sequel. mo alam. Joke lang yun. meron ako. Joke lang yung soda. Ayan. So, joke lang yung soda. Hindi dapat Soba. joke yung word. Hindi siya kasama dun. Hindi siya kasama sa lucky dishes. Hindi naman siya, hindi Meron din bang siya kasama milkshake? yung milkshake. Hindi sila lucky. Soba. Bad sila sa ano. Hindi sila lucky. Hindi sila kasama. Meron ng ano, Meron pork, na yung pork belly. Guys, hulaan nyo na. Tagal-tagal nyo naman. Ito yung isang clue. Paborito ng lahat. Chicken Joy. Yung kapag may mga Hotdog. celebration, gustong-gusto niya. Gustong-gusto niyo yun. Tapos naging joke pa siya, naging meme siya. Yun. Lucky. Menudo. Ay. Menudo. Tapos yung pampahaba ng buhay. Tapos, Medicine. malansa. Ayan. Isang klase ng malansa, ng seafood. Meron ng isang shrimp. Ayan na, binubulong ka na. Meron na ba? Ayun o, halata dun o. Ayun o, yung isang luto ng hipon, nasa gilid. Ayan, Sabi ni Alex, lumpia. 5E. Hihihi. Ano yung isa? Lumpia. Yung isa naman, Ano yung ano? hipon. Camarones? Camarons? Hindi camarones. Ayan, Ayun, Sir, Camaron. Cameron Sur. Hindi camarones. Pansit daw. Pansit, Ay, sir, C2. spaghetti ako ng spaghetti. Pansit nga. Nakakababa ng Pansit buhay nga sa'yo. pala yung ano, yung ganon. Sabi ni Jessica, pansit C2. So, meron pang Yes. ilan? Meron pang Guys, CCR lang ako. 2? Meron Meron na pang- po yes, tayong dalawa. kakanin. Meron pang 2. Ano yun? 2 seafoods. Yun nandun sa wallet mo. Tapos, alone. Ano yung camarini reb? Camarini reb. Hindi. Ano to? Ayun o.
Ibigay ko na yung first word. Camaron. Diba ito yung sinasabi ni Ma'am Sheree? Nakita ko din siya sa Google. Fish. Pampaswerte daw Meron talaga bang to. fish? Yes, fish. Ayan, fish. Sabi ni Alex 11B. Ayan. Meron bang isa? Meron pang isa. Nasa gilid lang siya. Lutong shrimp siya. Shrimp. Pampaswerte daw kasi ito. Pag malalaki yung mga sugpo, ganun. Ayan, guys. Malapit naman na Ano yun. to? Cameron. Ayan, sabi ni Alex, Cameron shrimp. Hindi. Hindi daw siya Cameron shrimp. Oo, tama. L1 siya. Diretsuhin mo lang siya. Hindi ba nakikita comment ko? Wala naman siyang comment. Ay, tapos na, Tapos diba? na. Meron ng kakanin and fish. Ang nauna sa fish pala ay si Jenny Remo. Ay, si Jenny ba? Ah, Yes. After niya, sagutin Jen. yung kakanin. Yan. Sabi so, ni guys, Alex, Cameron Rebosado. Ano ayun. yun? Kala Wala, hindi ko ko rin may siya alam. karugtong yung fish, kaya hanap ako ng hanap. Sabi ni Esa, sumagot na ba siya ng fish? Wait lang. Hindi siya sumagot. Ay, wala. So, si Walang Alex, karugtong yung ang fish. Cameron Rebosado. So, Tingnan yan natin. sa fish ay si Jenny Remo. So, kompleto na ba ang ating winners? Wait lang, itatali ko muna. 3, 4, 5. Anong luto yung Cameron Rebosa? I-search mo. Alam mo siya agad. Ayun eh, yung Rebosado. Cameron Rebosado. Cameron Diaz. Wait lang ha. Camerone. Ah, parang pinarito lang siya. Ayan. So, meron na tayong winner. So, yan, kompleto na. Sa kakanin po ay meron na pong nauna. Yes. Yan po ay si Alex Gaviola. Yes. Ano pa? So, yan. Okay na po at kompleto na ang ating winners. Kala- Sino-sino ba sila? Sabi ni Esa, akala ko may kaduktong yung fish. Oh, may kadugtong ang fish. Ayan. So, meron tayong Tay. Si Jessica at si Alex. Pero ang nakakuha ng pinakamahabang word ay si Jessica! Roasted pork belly. Kasama po ang pansit. Kasama ang pansit meron na. Ang nahuli dyan, ang nakuha dyan si Jessica. Yes, nahulaan na yan yung Jessica. Nahulaan na yung pansit. Pero ang ating, yes, ang nanalo pala si Jessica. Congratulations, So, Jessica! yan. Ito yung mga sagot. Ayan. Ayan. Ano mga lucky dishes. Kasama ang lumpia. Amazing. Oo. So, yan. Congratulations sa'yo. Sinong winner? Jessica. Jessica, Ikaw ang kapatid aming ni winner Kenneth. para sa ating Words Matrix. So, pwede pa kayong bumawi dahil ang ating third game ay Movie Movie serye! Ayan, napakadali na ating movie serye ngayon. Ayan. So yan, para sa ating movie serye ay kailangan nyo lang puhulaan ang mga pictures kung ano bang movie ito. Yep. Kung ito ba ay part 1, part 2, or part 3. Yes, napakadali na Ganun ba? ating mga So movies yan, para na yun. sa ating first genre, ito ay drama romance. Step So one, yan, i-guess nyo lang Ala, guys sige kung pa. anong movie po Hindi mo ito. pa. Step 2. Alam ni Alex yan. Step 3. Dapat kumpleto yan, guys. Idol ko yun si Manchad eh. Parang nauna. Ayan, sabi ni Alex, Step Up Revolution. Wow, alam nga ni Alex. Si Esa Sumasayaw naman, Step Up 3. Yes. Oh, wow! Ang cute nyo naman. Call Me By Your Name. Hindi po nauna si Jana Gabica sa roasted pork belly. Ang nauna dito ay si Jessica. Magkasunudan lang. Pero Ayan, ang nauna halo-halo si kay Jessica. Maria, Janica Zacarias, I miss Hello, you and Merry Janica. Christmas. See you soon. Call me by your name. Step 1. Ilabas na ba natin? So, ang tamang sagot po ay Ay! Step Up Step Up Revolution. Hi So, daw yan, pala sa'yo. congratulations.
Alex Gaviola, ikaw ang aming first winner. Siyempre, alam agad ni Alex yan kasi ilang beses na movie trip to eh. Oh, okay. Ayan. So, pwede pa kayong bumawi guys dahil ang aming second genre ito ay Ito ay... Drama. Uy, award-winning yan. Okay lang, Jana. Okay lang. Okay lang, Jana. Award-winning yan. 4 faces, 1 peak. Ayan. Sino kayang nakakaalam nito? Alam niyo yan? Hindi pa nagpa-flash? Ay, hindi pa nagpa-flash. Okay guys, so hula-hula na kayo. Award-winning yan. Yung bida dito, bida din sa Bird Box. Ayan. So, bakit wala nagko-comment? Me? Yung award-winning siya. Nakakaiyak. About adaptation? Tama ba ako? Big Mamas, sabi ni Big Hesa. Mamas. Ay, mali ako. Adoption. 42, sabi ni Adoption. Ashel. 42? Hindi. Ayan, Sabi ni Ryan, The Christian, Blind The Blind Side. Ano pa ba? Big Ayan, Mamas. Big Mamas. Talaga? Parang Big Mamas. Ano yung Big Mamas? Kasi ang laki ng mga babae. Blind Side, Big Mama. Ano bakit Big Mama yan? Ang laki-laki yung nasa unang picture. Grabe ka naman. Ayan, daming sumasagot ng Big Mama. Big Mama. Wala bang Big Papa? Ayan. So, ilabas na natin ang tamang sagot. Ito po ay... The Blind Side! Side. So, congratulations sa'yo, Ryan Christian Buwan. Ikaw ang aming second winner. Yes, Selma. So, Ano yung Selma? Ano yung Selma, Shell? So, Parang yan, creepy. pwede pa kayong bumawi dahil para sa aming third set, ang Glory category po ay... Romance. Romance. Ito, favorite to ni Rupert. Ano ba yan? Favorite ni Rupi. Ayan. Maganda yung blind side. Alam na nila agad yan. Ay, alam ko na yan eh. Yan yung nag-worry sila lahat. Bakit? Kasi hindi nakabalik, no? No? Oh? Hindi nakabalik. Sure. No. Tapos pagbalik niya, nag-propose agad. Yeah, favorite ko talaga Akala yan. nila namatay na kasi hindi mahanap. Ah, hindi ko pa kasi napanood yan. Mabait tayo. Nag-crush kasi siya. Ah. Yan, romance ang ating third category. Favorite nyo yan. Oh, Kamukha favorite ko niya. yung bida. Oh. Kamukha ni Miss Kim yung bida. Di. Sabi ni ako ng single 50 Shades of Grey. Kailangan- Si Jenny naman, The Big Sick. The Big Sick. Nakalimutan na daw ni Esa. Kailangan Yan yung may dito. malaking kwet. Kompleto dapat to. Kompleto daw. At tama dapat yung part. Ayan o, nag-crush siya. Nakalimutan. 50 Shades of Grey. Ayan, halo-halo kay Jess Zaya Limore. About Time. About Time. Di ko pa ata napapanood yung About Time. Sabi ni Esa Andrada, 50 Shades of Grey, dark. Sabi naman ni Jenny, 50 Shades Freed. Freed. Tatlo yan, di ba? Si Silver Asha naman, Linings Silver Playbook. Linings Playbook. 50 Shades of Red. Maganda yan. I like it. And I love it. Sabi ni Jenny, 50 Shades Darker. Silver naman, 50 Shades of Grey. So, ilabas na natin ang ating third movie. Ang tamang sagot po ay 50 Shades Darker. So, yan. Congratulations Jenny Remo. sa'yo, Jenny Remo. Ikaw ang aming third winner. Yes, congrats! Congratulations sa ating mga winners. So, yeah, Alexandra sino ba sila? Gaviola, Ryan Buwan, and Jenny Remo. Pag-ipihan mo inyong mga numbers. And meron pa tayong last game bago tayong magpasko. Ayan. Meron na tayong natitirang 20 minutes para magkakasakasama. Ito ang
Art Attack! Ayan, ito na. Kimby versus Ruby. Kaninong team ba kayo? Mas nananalo, is it Kimby or Ruby? Ang ating category So, ayan ay love guys, songs. ito na naman po tayo at bago tayo magsimula ay Magdodrawing na mag-heart react po kayo and like react. Yes. Kung ito ba ay kay Team Kimby or Team Ruby. Ruby. Yup. So, simulan na natin ang ating heart attack in 3, 2, 1. Okay. Go guys! Ayan. Lasapin nyo na ang drawing na yan. Last na drawing na Kunin to. nyo na to kasi magki-Christmas na at next year na Last na tayo drawing ulit na magkikita-kita. Ano ba naman to? Mahirap. Ang haba. Kasi familiar na sila dun sa mga nauna. Ayan, 12:41. Mukhang nahihirapan ang ating Kimby at Ruby. 2 words. Kay Kimby, kay Ruby meron siyang 4 words. 4 words kay Ruby, 2 words kay Kimby. Ayan! So, ayun kay Miss Kim natutulog. Yung kay Ruby may mga ulap at may ulan. So guys, ang ating mechanics dito, 1 point sa title, 1 point sa first line. At ang tatlong unang magkakaroon ng 6 points, sila ang panalo. So 3 winners for 6 points. 3 winners for 6 points. Ayan. Kimby. 2 words. So, maaga pa guys. Meron pa tayong 18 minutes. Kay Ruby, 4 words. Sleep tonight. Sleeping child. Ayan. Oh, anong first line ng sleeping child? Jessica. Sleeping child. Ano to? First line ng sleeping child. Mr. Dreamboy. The Milky Way upon the heavens, Jenny Remo, 1 point. Walking in the rain. Yan. Okay, 2 points Galing na mo, kay Jessica, Jessica. Musus. Ikaw na lang nakakagets dito. My goodness, wala na makagets sa akin. Anong first line ng Walking in the Rain? Ba't ang gagaling nila kay Kim? Ay, kasi isang drawing lang. Pang Sitting by the window, sabi ni Alex. 1 point. Sitting by the window. Listening for your call. Yun ba yun? Ayan. So, pareho na silang nasa second drawing. So, as of now, sa Jessica may 2 points na siya. Jenny Remo, 1 point. Alex, 1 point. Nahulaan na po yung Sitting by the Window at yung The Milky Way Chorba. Ayan, kay Kimby. Ang galing naman ng drawing. Ang galing. Ayan, kay Ruby meron siyang 4 words. Driving of the shore. Ano ba? Hindi. The wheel. Pokeball. Wheel on the bus. Wheel on the bus. The wheels on the bus. Hindi po love song ang The Wheels on the Bus. Sounds like ata yung ano,
Wheel, tama ba? Yes. Driving off. Sounds like yung wheel. Driving to the wave. Ayan, 5 words. 5 words. Hindi siya the wheels on the bus. Sounds like lang yung wheel. Pero may wheel. Yes. Will. Will you be Looking in the eyes. Beautiful in my eyes, Rupert. Siyempre, ang galing mo, Alex, Grabe. 2 points. Madami You're na my kayo. peace of mind. May 3 points ka na, Alex. 3 points na lang, panalo ka Galing na. mo talaga, Alex. Ayan. Yung kay Kimpi, madali lang yan. Ah. Sabi ni Alex, Will of the Wind. Ayan. Ah, pwede na yan. Baka yan yung na-search. Will of the Wind. Ayan na, spent my half. 2 points, Alex. 1 point na lang. At pwede ka na mag-coach pag nanalo ka na. Ayan. Si Rupi, ilan ang words? Will of the wind, you feel it and then it must be pure glowing steady. Pwede na yan, Will of the Wind. Baka yun yung na-search. Pwede siyang The Will of the Wind, pwede rin siyang Will of the Wind. Kala dito, 5 words. Against the Wind. Tama naman. Oo, nakasulot sa kanya, The Will. Pero yun yung first line kasi The Will of the Wind. Pero so pwede na yun, Will of the Wind naman yung nakalagay na title. Ah. So, sino nagkamali? Tama na. Si Kim. Maybe this time? Ayan, maybe this time. Ano ang First line ng Maybe This Time. May 2 points ka na, Jenny. Two old friends meet again. Maybe this time. Ayan, Alexandra Gaviola, ikaw na ang aming first. Wait. Jenny Remo, two old friends meet again. 3 points. So, 5 points pa rin si Alex Gaviola. Maybe this time. Against the Sky. Hindi po. So, may 5 points na si Alex. 1 point na lang. Si Jenny, 3 points na lang. At si Jessica, 4 points na lang. So, 3 ang ating magiging winners dito basta umabot kayo sa oras. Ayan, halo-halo kay Vin Parodi. Shadow of the Day. Hindi po. I close both locks below the window. Hindi po. Ayan.
Patingin daw, Rupi. So, si Kimby may 5 words. Parang nagbabaon sa lupa. Hoy, my nanonood si heart. Jerome. Halo-halo kay Hi, Jerome Jerome. Cruz Evangelista. The deeper the love. Hindi, malapit. Malapit may na. deeper, pero hindi siya the deeper the love. May something deep. Ayan, may 5 words. 5 words. Hindi think siya, I'm in love. think I'm in love. May word na deep, deeper, deepest, Tapos mga nagtatanong ganon. siya. Oo, Oo. deep, deeper, deepest. Isa dun sa 3. Pagdi pa. Tapos nagtatanong siya kung gaano ba ka-deep ang pagmamahal niya sa'yo. Oo. Ayan, si Alex. How deep is your love? May tutu-du-tu-duta pa ba talaga? I know your eyes in the morning sun. At dahil dyan, Alex, ikaw na ang ating first winner. 12:51 in the afternoon. Pwede pa kayong humabol. Jenny and Jessica. Sino na panalo? Si Alex. Wala pa. Isa pa lang. Walahan nyo lang kay Ruby. 1 word lang yung kay... 4 words. May cart. May ulap at sun. I knew your eyes in the morning sun. Ayun na yung sa How Deep Is Your Love. No, in the morning sun. Ah, yung kay Rupi. Ano ba yung tawag doon? Yan, halo-halo sa akin, crush kasi Kuya Jesser Bernales. Halo-halo! Ako, meron lang akong 2 words. 2 words. Dali ko kay Kim. Right. Kung may present, syempre, merong ano. Got card down. Bakit may card? Bakit kasi may card? Ano gagawa sa card na... Bakit may card? Buy! Buy yan pag sa card. Ibig sabihin, buy, bili. Sounds like. So close. Bakit nang... Napakadali lang nung akin. Ayan, The si past. Jessica, sabi niya, the Ay. past. 3 points ka na, Ano, Jessica. first line? Anong first line ng the past? Hindi the present. Anong first line ng the past? Hirap pa. I was wrong when I hurt you, sabi ni Jenny Remo. So may 4 points na si Jenny Remo. When I hurt you. Ayusin. Sige, kay Kim na lang kayo humula. You're all I need. Tingnan kay Rupert. Kung ano, ang layo. Ano yan? Ang dali-dali nung una. Heaven. Heaven by your side. Ano ang first line ng Heaven by your side? Yung kay Rupert, Heaven by your side. Ano ang first line ng Heaven by your side? Namimigay ka ng answer. Change picture, Rupi. Okay lang yan kasi pag hindi nila nahulaan, hindi tayo maglalabas ng premyo. Oh, isa pa lang yung winner. Yung kay Kimpi, may baril, may sad face. 3 words. Oh. Iniisip daw ni Jessica yung sayo. Sabi ni Jenny Remo, you and I merong cannot 3 hide. words. 5 words ka na, Jenny. 1 point na lang.
Guys, meron akong 3 words. May baril, may sad face going down sa heart. Siguro yung heart love. Oh, love daw. My love. My barel. Ano kaya yan? Shut Hindi siya down? shut down. Broken down the fence, so sad to see the debris. Yun ba yun? Scattered everywhere. Yun ba yun? Kill for love daw. Malapit na. Hindi siya kill for love. Malapit na other term. Kill this love. Hindi. Blackpink. Kill this love. Kapag ano ka, kapag So ano sad ba? to see Kapag the napagbintangan, debris. kapag napagbintangan ka, Oo, biktima ka. oo. So sad to see Ayan, the sabi ni debris. Jessica, 4 victims points. of love. 4 points. Ano May 2 points ang ka pa. first line? Si Alex, first winner na natin, pero sumasagot pa rin. Oh. Gayahin nyo na yung mga sagot ni Alex. Ano ang first line ng Victims of Love? So sad to see the debris scattered everywhere. First line ng Victims of Love. Guys, hulaan nyo na to. Bahala kayo dyan. 7 words. Sana all our hearts have been to battle. Sabi ni Jenny Rema. Dahil dyan, Jenny, ikaw na ating second winner. Time check. 12:57 p.m. at 3 minutes na lang. Kung meron pang hahabol, kung hahabol ka pa, Jessica, in 3 minutes time, ikaw na ang aming third winner. Bride. Bridesmaid. Sana all. Nung drinawing yan ni Miss Kim, nahulaan nila agad. Ayan. Meron akong 3 words. Ah. Ano Yes, daw? At yes, all yung tama. huli daw? Yes. Oo, at all. Tama. The wedding dress. Hindi. Maganda siya sa wedding dress niya. Beautiful in Chorba. 2 minutes. Yan si Jessica. Beautiful in white. 5 points. Last 1 point. Ikaw na ang ating third winner. Ano ang first line ng Beautiful in White? Beautiful in white. Marry your daughter? Yung ba nakaharang yung almusal gabi sa mga drawing? Hindi ba nakaharangan? Hindi. O sa'yo siguro. Sa live eh. First line ng Beautiful in White, Jessica. Ikaw na lang. Panalo na. Yung kay Rupi. Pwede nyo hulaan. Ano ba, paano ba yung tono niyan? Yung kay Rupi. Ayan, so 1 minute na lang. Ang aga naman. Ano na nangyari? Nasa na yung first line ng Beautiful in White? Kanina pa yan, 1 minute na. Last 30 seconds. 30 seconds. As long as I live, I love you. Huh? Oh my God. Last 20 seconds. Tama si Alex when you say nothing at all kay Rupi. Last 10 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4,
3. Umabot si Jessica when you say nothing at all. Ganyan. 2, 1. So, akin ay Umabot. just once. Hindi ko alam. Just once. Ayan. So, congratulations sa ating winners. Sino ba sila? Yes, congratulations sa ating winners. We have Jessica, Jenny Remo, and Alexandra Gaviola. Yan, congratulations. And paki-PM ang inyong mga numbers. At sa ating mga winners sa Hangman, meron kayong napanalunan na 1,000 pot money. Paghahatian nyo yon plus load prize. So, paki-PM ang inyong mga numbers at ang inyong mga account numbers or GCash account para may transfer na natin yan agad later. Ayan. So, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga sumuporta sa The Almusal Club ngayong taon. At syempre maraming salamat dahil makakasama pa rin namin kayo sa susunod naming biyahe sa taong 2020. Ayan. Kaya naman, kita-kits ulit tayo sa mga susunod na araw, mga almusalers. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa. Yes. Dito lang sa paborito Di niyong tambayan tuwing tanghali. Tanghali ang The Almusal. The Almusal Club. Merry Christmas, guys. Merry Christmas, Merry for Christmas and real. Happy New Year. Merry Merry Christmas. Christmas. Happy New Year, Merry Thank you for Christmas. watching. Yan ay patungo. The Almusal Club.